Noli Metangere, katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Anali Acosta. ika na pot-apat na kabanata, pangwakas na bahagi. Sapagkat buhay pa ang marami sa mga taong sinaysay namin ang kanilang mga ginawa sa kasulatang ito, at sa pagka naman nangawala na sa ating mga mata ang mga iba sa mga taong iyon. Hindi nga mangyayaring malagyan namin ng tunay na pangwakas na bahagi ang aklat na ito. Sa ikagagaling ng taoy, papatayin namin ng buong galak ang lahat ng mga taong sinaysay namin dito, na aming sisimulan kay Paris Salvi at wawakasan namin kay Doña Victorina. data Datapwat hindi mangyayari. Mga buhay sila. Yamang hindi kami, kundi ang lupaing ito rin lamang ang siyang sa kanila'y magpapakain. Mula nang pumasok sa konvento si Maria Claray, iniwan ni Pari Damaso ang bayang dating kanyang kinalalagyan at sa Maynila na siya tumira. Nagaya rin naman ni Pari Salvi na samantalang naghihintay ng katungkulang pagkaobispo o arsobispo'y manakanak ang nagsesermon sa simbahan ng Santa Clara. At sa konvento nito ng Santa Clara, sa makatwid, siya ay gumaganap ng isang mataas na katungkulan. Hindi pa maraming buwan ang nakararaan ay tumanggap si Pari Damaso ng utos ng kagalanggalang na pari provinsyal upang ganapin ang pagkukura sa isang malayong lalawigan. Ayon sa sabihay, napakalaki ang kanyang tinamong sama ng loob sa bagay na iyon, kaya nga't kinabukas ay ang patay siya sa kanyang tinutulugan. Ang sabi ng iba'y namatay sa apoplehya, anang iba'y sa bangungot, ngunit pinaram ng mediko ang pag-aalinlangan, sinaysay niyang Bigla raw namatay. Alinman sa mga bumabasa sa saami hindi makikilala ngayon kung kanilang makita si Kapitang Tiago. Ilang linggo pa muna bago magmongha si Maria klaray nangyari sa kanya ang isang malaking panglulupaypay ng kalooban. Na anupat nagpasimula siya ng pamamayat at naging totoong malulungkutin mapaglining-lining at kulang tiwala tulad sa kanyang naging kaibigang si Kapitang Tinong. Nang masara na ang mga pintuan ng konvento ng Santa Claray, karakarakang ipinag-uto sa kanyang nahahapis ng di ano lamang na pinsang si Tia Isabel, natipunin at kunin ang lahat ng bagay na naging pag-aari ng kanyang anak at ng kanyang nasirang asawa. At siya ay pumaraon sa Malabon o sa San Diego. Sapagkat sa haharaping panahoy, ibig niyang mamahay na mag-isa. Nagsakit ng katakot-takot sa liyampo at sa pagsasabong at nagpasimula ng paghitit ng opyo. Hindi na napasa sa antipulo at hindi na rin nagpapamisa ikinatutuwang totoo ng kanyang matandang babaeng kapang-agaw na si Doña Patrocinio ang kanyang pagdiriwang sa pamamagitan ng paghilik samantalang siya ay nakikinig ng mga sermon. Kung manakanak maglakad-lakad kayo kung dakong hapon sa unang daan ng Santo Cristo, makikita ninyong nakaupo sa tindahan ng isang insik, ang isang maliit na tao, naninilaw, payat, kukot, malalalim ang mga mata at anyong nag-aantok. Kulay marumi ang mga labi at ang mga kuko, at tumitingin sa tao ng wari hindi nakikita. Pagdating ng gabi, makikita ninyo siyang tumindig ng buong hirap at nanunungkod na pinatutunguhan ang isang makipot na daan. Pumapasok sa isang maliit na bahay na marumi at sa ibabaw ng pinto nito'y nababasa ang malalaking letrang mapopula, Fumadero Publico de Anfion. Ito yaong totoong kabalita ang si Kapitang Tiago, na ngayoy lubos nang nakalimutan ng lahat, na ano pati ng sakristan mayor ay hindi siya naaalaala. Idinagdag ni Donya Victorina sa kanyang mga kulot na buhok na pustizo ang kanyang pag-aanda-andalusahan. Pakikiwangis baga sa mga taga-Andalusia sa pagsasalita. Ang bagong kaugaliang siya ang nangangasiwa sa pagpapalakad ng mga kabayo ng kotse at pinipilit niyang si Don Tiburcio'y huwag kumilos sapagkat maraming nangyayaring kapahamakan dahil sa kahinaan ng kanyang mga mata. Ngayon'y gumagamit siya ng cuevedo mga salamin sa matang isinisipit sa ilong ang pinakatangkay, na nagbibigay sa kanya ng anyong naging kabalitaan. Hindi na muling natawag ang doktor upang gumamot kang inuman. Napapanood siya ng mga alilang walang ngipin sa maraming araw ng isang linggo. Bagay na aling sunod sa talastas na ng mga bumabasay masamang tanda. Ang tanging tagapagtanggol ng kulang palad na ito na Silinares, ay malaon ng nagpapahingalay sa pako sapagkat pinatay siya ng pag-iilagin at ng masasamang ginagawa sa kanya ng kanyang hipag. Napasa Espanya ang nagdiwang na alferes na ang katungkulay tiniente na may gradong komandante at iniwan ng kanyang mairog na asawa sa kanyang barong Franela na hindi mapagsiyasat kung ano na ang kulay. Nang makita ng kahabag-habag na Adriana, ang pagkapabaya sa kanya, namintakasi ring gaya ng anak na babae ni Minos kay Bako at sa pakikipakatoto sa tabako na anupat nanginginom at humihitit ng buong alab ng loob na hindi na lamang ang mga nagdadalaga ang sa kanya'y natatakot kung di naman ang mga matatandang babait ang mga bata. Marahil mga buhay pa ang ating mga kakilala sa San Diego, sakalit hindi sila nangamatay sa pagputok ng vapor lipa na nagpaparoot parito sa lalawigan. Sapagkat sino may walang nangasiwa upang maalaman kung sino-sino ang mga kaawa-awang namatay sa gayong kapahamakan. At kung kani-kanino ang mga hita at mga kamay na sumabog sa pulo ng konvalesensya at sa mga pampang ng ilog. Lubos na hindi nalalaman namin kung napasama o hindi sa nangamatay na iyon ang alinman sa mga kakilala ng mga mambabasa sa amin. Natutuwa na kami at gayon din ang gobyerno at ang mga pamahayagan ng panhong iyon sa pagkakaalam na ang iisa-isang frailing nakasakay sa vapor ay nakaligtas at wala na kaming hinihinging iba pa. Ang pangulo sa amin ay ang buhay ng banal na mga saserdote na papanatilihinawa ng Diyos ang kanilang paghahari sa Pilipinas sa ikagagaling ng aming mga kaluluwa. Tungkol kay Maria Clara ay wala nang naging balitang ano paman. Liban na lamang sa anak Casey ay iniingatan ng libingan sa kanyang sinapupunan. Ipinagtanong naming makailan siya sa ilang taong may malalaking kapangyarihan sa Santo Convento ng Santa Clara. Ngunit sino may walang nag-ibig magsabi sa amin ng isa man lamang salita. Kahit ang mga masalitang madasaling tumatanggap ng bantog na fritada ng atay ng inahing manok at ng salsa ng lalo pang kabalitaang tinatawag na salsa ng mga mongha na ginagawa ng matalinong tagapaglutong babae ng mga virhen ng Panginoong Diyos. Gayon man, Isang gabi ng Setyembre ang umaatungal ang bagyo at hinahampas ng kanyang kalaki-lakihang mga pakpak ang mga bahay sa Maynila. Dumaragundong ang mga kulog sa tuwing sandali. Walang humpay halos ang pagtatanglaw ng mga lintik at kidlat sa mga iniwawasak ng buhawi at naglulubog sa mga namamayan sa kagiklagiklang takot napapanood sa liwanag ng kidlat o ng lintik na nagpapakilwag-kilwag na tulad sa ahas. Ang paglipad ng isang panig ng bubungan o ng isang bintana na dala ng hangin. Ang pagkagiba ng bahay na kakilakilabot ang lagapakan. Walang isang kotse at walang isang taong lumalakad sa mga daan Pagka naririnig sa malayo ang paos na ugong ng kulog na inuulit ng makasang daan ng alingaw-ngaw, Kung magkagayoy, naririnig ang pagbubuntong hininga ng hanging umiipo-ipo sa ulan na siyang gumagawa ng ulit-ulit na trick-track sa mga nakasarang dahon ng bintanang kapis dalawang gwardya ang sumisilong sa isang bagong ginagawang bahay sa malapit sa konvento. Isang sundalo at isang distinguido. Ano ang atang ginagawa rito? Ang sabi ng sundalo. Sino may walang lumalakad sa daan? Dapat tayong pumaroon sa isang bahay? Tumatahan ang babae ko sa daang arsobispo? Malayo-layo rin buhat dito hanggang doon at mababasa tayo. Ang sagot ng distinguido. Ano ba ang kabuluhan noon? wag lamang patayin tayo ng lintik? Ba? Huwag kang mag-alala. Dapat magkaroon ang mga mongha ng isang pararayo upang sila'y maligtas. Siya nga ba? Anang sundalo. Ngunit, anong kabuluhan ng pararayo'y ngit-ngit ng dilim ang gabi? at tumingala upang makakita sa kadiliman. Nang sandaling iyo'y kuminang ang isang kidlat na inulit at pagdakay sinundan ng malakas at kalagim-lagim na kulog. Naku, sus Mario, ang biglang sinabi ng sundalo na nagkukrus at tuloy hinihila ang kanyang kasama. Umalis na tayo rito. Ano ang nangyayari sa iyo? Tayo na. Umalis tayo rito, ang inulit ng sundalo na nagtatagok tuka ng ngipin sa takot. Ano ang nakita mo? Isang fantasma, ang ibinulong na nangangatal ang buong katawan. Isang fantasma? Sa ibabaw ng bubungan, marahil si ang mongha na nagliligpit ng mga baga sa buong gabi. Tumingala ang distingido at ibing niyang makita. Jesus, ang biglang sinabi at siya namay nagkrus. Siya nga naman, sa makinang na ilaw ng kidlat ay kanyang nakita ang isang anyon taong nakatindig halo sa palupo ng bahay. Nakataas sa langit ang mukhat ang mga kamay, na paraman ding humihingi sa kanya ng awa. Mga lintik at kulog ang itinutugo ng langit. Nang makatapos ang ugong ng kulog, ay naringig ang isang mapanglaw na daing. Hindi gawa ng hangin ang daing na iyan, iyay sa fantasma, ang ibinulong ng sundalo na siyang kanyang pinakatugon sa ginawang sa kanyay pagpindot ng kanyang kasama. Ay, ay, ang naglulumampas na daing sa hangin at nangingibabaw sa ingay ng ulan. Hindi matakpan ng mga haginit ng hangin, ang matamis at kahabag-habag na tinig na iyong puspos ng kapighatian. Muling kuminang ang isang kidlat na nakasisilaw ang tindi. Hindi, hindi fantasma, ang biglang sinabi ng distinguido. Muli pang nakita ko siya, kasing ganda ng virgen. Umalis na tayo rito't magbigay alam tayo. Hindi na hinintay ng sundalong ulitin pa ang pagyakag sa kanya at ang dalawa. Sino kaya ang humihibik sa kalagitnaan ng gabi na hindi inaalintana ang malakas na hangin, ang ulan at ang bagyo? Sino kaya ang matatakoting virheng esposa ni Heso Kristo na nakikilaban sa nagngangalit na bagyo, tubig, lintik at kulog, at hinirang pa naman ang kagulat-gulat na gabi at ang may kalaya ang langit upang itaghoy mula sa isang mapanganib na kataasan ang kanyang mga daing sa Diyos. Linisan kaya ng Diyos ang kanyang templo at aayaw ng dinggin ang mga hibik sa kanya? Baka kaya hindi makalampas sa bubungan ng konvento ang mga mithi ng kaluluwa at ng makapailan lang hanggang sa trono ng lubhang mahabagin? Humihip ng buong galit ang bagyo, halo sa magdamag. Hindi sumikat ang isa man lamang bituin sa buong gabi. Nagpatuloy ang walang pagkasihan sa hirap na mga... Ay, na nakakahalo ng mga buntong hininga ng hanging malakas. Datapwat nasunduan niyang bingi ang naturaleza ang mga tao. Nagpuyat palibhasa ang Diyos ay hindi siya naririnig. Kinabukasan, nang mapaspas na sa langit ang maitim na mga alapaap, ay muling sumikat ang araw sa gitna ng nadalisay na himpapawid. Huminto sa pintuan ng konvento ng Santa Clara ang isang kotse at do'y nanaog ang isang lalaki na napakilalang siya'y kinatawan ng may kapangyarihan at hininging siya'y pakipag-usapin sa abedesa at sa lahat ng mga mongha. Ang sabi may humarap na isang monghang basang-basa at punit-punit ang suot na abito tumatangis at isinumbong ang kakilakilabot ng mga kagagawan at hininging siya itang kiliki ng tao laban sa mga katampalasanan ng pagbabanal-banalan. Ang sabihan din na may totoong kaganda-gandahan ang monghang iyon, na may mga matang ang kagandahat at katamisay, wala pang makikitang makakawangis. Hindi siya inampon ng kinakatawan ng may kapangyarihan. Nakipagsalitaan ito sa abidesa at iniwan ang monghang iyon at hindi pinakinggan ang kanyang mga samo at mga luha. Napanood ng monghang sinarahan ang pinto pagkalabas ng tao. Nagaya marahil ng panonood ng hinatulang magdusa ng pagsasara sa kanyang pintuan ng langit. Sakasakalit dumating ang araw na magiging kasing at mawawalan ng damdamin ng langit na gaya ng mga tao. Ulol daw ang monghang iyon, ang sabi ng abadesa. Hindi marahil nalalaman ng taong iyong sa Maynila'y may isang hospisyo na pinag-aalagaan sa mga nasisira ang isip o baka kaya na may ipinalalagay niyang ang konvento ng mga monghay isang ampuna ng mga ulol na babae. Bagaman, hinahakang may katatagang kamangmangan ang taong iyong upang makapagpasya kung sira o hindi ang pag-iisip ng isang tao. Sinabi rin namang baligtad ang ipinasya ng General J. Nang kanyang mabalitaan ang nangyaring iyon, tinangka niyang tangkilikin ang ulol na babae, kaya't hiningi niya ito. Ngunit, ngayoy walang humarap na sino mang dalagang kaganda-gandahang walang umampon. At hindi itinulot ng abadesang dalawin at tingnan ang konvento. At sa ganito'y tumutol siya sa pangalan ng relihiyon at ng mga santong kautosan sa konvento. Hindi na muling napagsalitaanan pa ang nangyaring iyon. At gayon din ang tungkol sa kahabag-habag na si Maria Clara. Wakas ng pagsasaysay. Dito natatapos ang no limitang here.